Nagsimula ang pelikula sa ating bida na si Kay, isang college student at nasa proseso siya ng pagkuha ng job interview. Sumasakay si Kay sa subway gaya ng karaniwan, at sa oras na ito ay napansin niya ang pamilyar na muka, ito pala ang kanyang kababata na si Kato, na matagal na silang hindi nag-uusap. Nakarinig siya ng malakas na kalabog at paglingon niya ay napansin nila ang nakahandusay na lalaki sa riles ng tren. Pero nakatayo lang ang lahat at umaasang may tutulong sa lalaki huminga ng malalim si Keito at sinubok ang sagipin ang lasing na lalaki. Humingi siya ng tulong kay Kay pero nagpakonwari itong hindi siya kilala. Kaya tinulungan na lang siya ng ibang tao doon upang hilain ang lasing na lalaki. Ilang saglit pa ay mabilis na papalapit ang tren, at nang mapansin ito ni Kay, tinulungan niya si Kayto pero sa halip ay siya ang nahila ni Kayto, kaya silang dalawa ay nasagasaan ng tren. Pagbukas muli ng kanilang mata, napadpad sila sa isang silid na mayroong black sphere. May ilang tao din pero wala ni isa sa kanila ang nagsasalita. Sinubukan nilang lumabas sa pinto pero nakalak ito. Sigurado sila na nasagasaan sila ng tren, pero bakit buhay pa rin sila? Ngunit ganun din ang sinabi ng iba, at hindi nila matukoy ang dahilan sa pangyayaring ito. Biglang may lumabas na sinag sa Black Sphere, at isang katawan muli ng babae ang lumitaw, at siya si Kishimoto. Tinakpa ni Keito ang babae ng jacket habang pinigilan ang lalaki na gusto itong hipuan. Nagulat ang lahat ng makarinig sila ng nakakatakot na tunog mula sa Black Sphere. Hindi alam ng bawat isa kung ano ito, maliban sa isang lalaki doon na nakasuot ng combat suit. Paliwanag niya na pinapahiwatig daw ng Sphere na sila ay mga patay na, at napasailalim ilalim na sila sa kontrol ng Sphere. Pagkatapos isang misyon ang inaatas ng Sphere sa kanila na kailangan nilang mapatay ang nilalang na tinatawag na Onion Alien. May biglang lumabas na mga baril at baluti sa magkabilang gilid ng Sphere. Napansin din nila ang isang lalaki na nakaupo sa loob ng sphere. Nang buksan nila ang suitcase, nakalagay dito ang isang combat suit na kagaya sa suot ng lalaki kanina. Kaya sinuot na ito ng babae na nakahubad. Bigla na lang, unti-unting naglalaho ang katawan nila na ikinataranta ng grupo. Sila ay nag sa isang intersection. Nagpakilala ang lalaki bilang si Nishi, at sinabi sila raw ay nasa reality show kung saan kailangan nilang patayin ang mga aliens at mananalo sila ng $100,000. Namataan nila ang alien sa malayo, kaya agad nila itong hinabol hanggang sa nagawa nilang makorner ito sa grahe. Isa sa lalaki ay binaril ang alien, ngunit tila ba walang nangyari sa una, ngunit pagkatapos ay sumabog ang braso ng alien. Sinubukan pa ng alien lumaban dahilan para siya ay lalong pagbabarilin ng grupo. Natuwa ang grupo sa pag-aakalang mananalo na sila ng premyo, pero isang matangkad na pigura ang lumitaw sa likuran. Sinubukan nila itong hamonin pero biglang nahati ang binti ng lalaki sabay ginapos siya nito pataas. Lumalabas na ito pala ay ang tatay ng batang alien na pinatay nila kanina. Pinagbabaril ito ng grupo pero ginawang panangga ng alien ang lalaki. Nakarating na si Kay sa grahe pero napansin niya si Kato na uma atras at takot na takot. Nang papatayin na ng alien si Kato, biglang dumating si Kishimoto at pinalipad nito ang alien sa pader. Napakalaking tulong pala ng combat suit na sinuot niya, na tinanggihang suotin ng ibang grupo kanina. Nakarecover ang alien at madali itong nakabawi sa grupo. Sa kasamaang palad nawawala ang suitcase ni Kay, at sa sandaling ito ay ginapos siya ng alien. Nang papatayin na ng alien si Kay, bigla itong naparalisa ng isang gunshot mula sa malayo. Kanina pa pala nakasunod sa kanila si Nishi at ginamit lang sila bilang pain. Pagkatapos binaril niya ang alien sa ulohan at sumabog ito. Muli silang bumalik sa parehong silid, pero ang mga namatay ay hindi na nakabalik pa. Mabuti na lang nagawa rin ng matanda makabalik ng buhay. Pinaliwanag ni Nishi sa bawat isa na ang Black Sphere ay tinatawag na Gantz, at nagaatas ito ng misyon sa kanila na patayin ang mga alien. Ang impormasyon nila ay nakatago sa loob ng Gantz database. Binigyan ng Gantz si Nishi ng 5 points dahil sa pagpatay nito sa alien. Galit na humingi ng paliwanag si Kato kay Nishi kung paano sila napadpad dito, pero nadaig siya ni Nishi at tumangging magsalita. Binalaan siya ni Kay na bitawan si Kato, pero natigil ang komosyon ng lumiwanag muli ang Gantz. Nagising si Kay sa kanyang silid, at hindi siya makapaniwala kung totoo ba ang lahat ng pangyayari. Bumalik siya sa istasyon ng tren para alamin ang nangyaring insidente sa kanila ni Kato. Hindi siya makapag-focus sa klase dahil sa iniisip niya pa rin ang pangyayari kagabi. Ang katabi niyang babae ay may lihim na pagtingin sa kanya. Sinubukan ni Kay hanapin ang silid na kinaroroonan nila kahapon, pero bigo siyang matagpuan ito. Nagtungo din siya sa lugar kung saan nila pinatay ang alien, at nasalubong niya doon si Kishimoto. Suot niya pa rin ang jacket ni Kato, at nais niyang ibalik ito ng personal. Pero sinabi ni Kay na lumipat na si Kato ng tirahan at hindi niya alam kung saan. Kaya nagmungkahi si Kishimoto kay Kay kung pwede ba itong samahan siya ngayong gabi, at pumayag naman si Kay. Inamin ni Kay kay Kishimoto na siya ay nagpakamatay dahil sa paghihiwalay nila ng kanyang boyfriend. Pagkatapos aksidenteng napansin ni Kay ang notebook sa jacket ni Kato, na nagsasaad ng address nito. Samantala, nagkaroon ng bangungot si Kato sa mga nangyari, at pinakalma naman siya ng kapatid. Nakarinig siyang muli ng malakas na tili, at nakita ang sarili sa salamin na unti-unting naglalaho. Bumalik pala silang muli sa parehong silid kasama na ang tatlong estranghero pinaliwanag ng Gantz na ang kanilang target ngayon ay si Tanaka Alien. Sinabi ni Kato sa bawat isa na magsuot ng combat suit ngunit walang nakinig sa mga bago. Unang nagteleport ang matanda kasama ang kanyang apo, agad sumalubong sa kanila ang alien. Binuksan nito ang bibig sabay pinulbos silang dalawa. Napansin din ni Kay ang alien at muntik na siyang mapatay sa pagsabog. Muling umatake ang alien at sa pagkakataong ito ay direktang tinamaan si Nishi. Patuloy nitong inatake si Nishi hanggang sa underground parking lot. Bogbog -bog sarado ng husto si Nishi mabuti na lang dumating si Keito para iligtas si Nishi. Sa pamamagitan ng combat suit, pinikil niya ng husto ang alien hanggang sa mawalan ito ng malay. Pagkatapos sinuri niya si Nishi pero sa kasamaang palad ay naghihingalo na ito. Sinabi ni Nishi sa grupo na kailangan nilang makakuha ng 100 points upang may revive siyang muli. Bumangon muli ang alien at inatake ang grupo sinubukang protektahan ni Keito si Kishimoto, ngunit silang dalawa ay napabagsak. Pagkatapos nagtulungan sila para mapasuko ang alien, ngunit tila ba napakatigas nito. Inatake muli nito si Kay ng paulit-ulit, pero nagawang makabawi ni Kay sa alien sa pamamagitan ng malakas na suntok. Hindi niya ito tinantanan hanggang sa mapabagsak niya ito sa sasakyan. Sinubukan ng alien bumawi, pero nagawang maunahan ito ni Kay, na nagsanhi ng matinding pagsabog. Sa wakas nagawang mapatay ni Kay ang alien pero napinsala naman ang kanyang binti sa proseso. Mabuti na lang naubos na ang oras sa Gantz at si Kay ay nakabalik pa bago siya bawian ang buhay. Naalala niya ang sinabi ni Nishi patungkol sa 100 points at nakiusap sa Gantz na ipaliwanag ito. Paliwanag ng Gantz, kapag nakakuha sila ng 100 points, may option silang buhayin ng isang nasawi o maging ang kanilang sarili. Pagkatapos pinabalik silang muli ng Gantz sa realidad, at suot pa rin ni Kei ang combat suit kaya sinubukan niya itong praktisan. Pagkatapos tinawagan niya ang babaeng may gusto sa kanya. Inaya niya itong magkape habang nagbabasa ng manga. Samantala si Kishimoto naman ay nahanap na ang address ni Keito. Sa kanilang pag-uusap, inihayag ni Keito na pinatay niya raw ang kanyang ama dahil sa pang-aabuso nito sa kanyang kapatid. Sinabi niyang hindi siya pwedeng mamatay dahil kailangan niyang protektahan ang kapatid. Inassure naman ni Kishimoto kay Keito na makakasurvive siya. Muli silang nagteleport teleport sa silid at kasama na ang ilang baguhan. Sinabi ni Kato sa bawat isa na isuot ang kanilang combat suit, pero binaliwala naman ito ng isang monghe. Sinabi ng Gantz na ang kanilang target ay ang estatwa ni Buddha, at nagsimula na silang magteleport. teleport Napansin ni Kay ang estatwa sa harap ng templo, at sinuri muna nila ito. Sa kanilang sorpresa, nagsimulang gumalaw ang estatwa at tinapakan sila. Dahil dito napilitan ang grupo maghiwa-hiwalay at ang iba ay pumasok sa templo. Ngunit sa kasamaang palad ay may mas matindi pa palang panganib ang naghihintay sa loob ng templo. Pinalibutan ng grupo ang estatwa at handa na si Kay harapin ang bagong pagsubok. Sa kabila ng pagiging higante, nagawang mailagan ng estatwa ang kanilang pag-atake. Kalauna nagawa ni Kay Makadaan sa ilalim nito at inatake niya ito sa ulo. Sa pag-aakalang tapos na ang misyon, ang timer sa Gantz ay muling nagreset. Napansin nila ang isa sa kanilang kasamahan na lumabas sa templong duguan at naghihingalo. Kaya pumasok ang tatlo sa loob at bumungad sa kanila ang bangkay ng monghe. Napansin ni Kishimoto na ang estatwang Buddha sa likuran ni Kay ay gumalaw, at bigla itong umatake ng walang tigil. Sobrang napuruhan si Kay sa matinding pag-atake sa kanya. Mabuti na lang nagawa pa rin siyang maligtas ni Kato, at sinabing magpahinga muna at sila na ang bahala humarap sa estatwa. Sinimula ni Kato ang pag-atake at kahit binigay niya na ang lahat, masyado pa ring mabilis ang alien at nang tatapusin na sana nito si Kato, isinakripisyo ni Kishimoto ang sarili para kay Kato. Sa kanyang huling hininga, sinabi niya kay Kato na gawin niya ang lahat na makasurvive para sa kanyang kapatid. Sobrang nagalit si Kato sa pagkamatay ng kaibigan at inatake muli ang estatwa, pero tulad ng inaasahan, si Kato ay namatay. Nang masaksihan ito ni Kay, binigay niya lahat ng makakaya laban sa halimaw. Nagsimula siyang maglunsad ng pag-atake, pero napagtanto niya na hindi niya ito matatalo sa malapitang labanan. Napansin niya ang baril sa kabilang gilid, kaya nagmadali siyang kunin ito. Inatake niya ang estatwa gamit ang baril pero nasalag pa rin ito ng estatwa. Naghulog ang estatwa ng maliit na estatwa, at sa ilang sandali ay bigla itong naging higanti. Naglunsad ito ng matinding pag-atake kay Kay. Hindi alam ni K kung ano ang susunod niyang gagawin. Si Kato, sa huling hininga niya, ay tinapon ang baril kay K sabay binaril ito ni K sa kamay ng Buddha pagkatapos nagpatuloy siyang tumakbo sa ulunan nito. Gayon pa man kinain ng estatwa si K, pero nagawang mabaril ni K ang bunganga ng Higanti kaya napasigaw ito sa sakit sa kagumuho. Sumunod ay nagtungo siya sa kaibigan at sinabing lumaban siya. Ngunit si K ay muling nagteleport sa silid habang si Kato naman ay naiwang patay nakita ni Kay ang mga kasamahang nakaligtas, ngunit wala na si Kato. Lumitaw ang imahe ni Kato sa screen, nagpapatunay na patay na siya. Nakiusap si Kay sa Gantz na ibalik nito si Kato, ngunit 20 points lamang ang kinita niya sa misyon. Dahil dito ay napaiyak na lang si Kay. Sobrang napighati si Kay sa kanyang buhay. Habang naglalakad, naisip niyang magpakamatay sa pagpapasagasa muli sa tren, pero hinila siya ng kaibigang babae, at inamin na mahal daw nito si Kay. Lumalabas na may pagtingin din pala si K sa kanya kaya muli itong nagbigay ng bagong inspirasyon para kay K na magpatuloy sa buhay.